Wapen Cabalen. At ayun na nga makakain, no? Kasama ko yun na pambansang konsehal po ng Pampanga, ng Florida, Pampanga. Si Cap Konsehal Jojo Bitog. Yes po, Ichi. Magandang araw mga kakay. Nandito po tayo sa Barangay Sulib, Florida Blanca, yes. Pampanga. Na kung saan may beneficiary po tayo dito, Ichi. Sino po yung pangalan ng Si Jeffrey Guevara. Jeffrey Guevara, 34 years old. Yes po. Naganda siya na motor accident. Na-aksidente po siya, so naapektuhan po yung spinal cord niya, Ichi. Kaya di siya makalakad sa mato. Opo. Kaya nag-request po sila ng wheelchair si Kagawad Eddie Santos na wheelchair para kay sa ating beneficiary, Ichi. So Jeffrey, at dahil request ni ko si Jojo yung wheelchair. Siyempre, mula Maynila hanggang Florida, Pampanga, dala namin ni Big Boy yung wheelchair. So Big Boy, hatid yun na wheelchair na yan. so nandito na tayo sa bahay ng ating beneficiary. Ini at chuta na kaya katamong beneficiary kang Jeffrey Guevara. Pila na yung banoy, Jeffrey? 34. So, Jeffrey, ito na yung wheelchair na bigay ng akay ni Sol Party List. At nag-request dito si Kagawad Eddie Santos ng Barangay Valdez. Shoutout sa iyo. Thank you, paring Eddie, sa pag-request ng wheelchair sa ating beneficiary ngayon. So, nani nga sabi mo ka rin kayabi ko kay akay ni Sol Party List? Salamat po, malaking bagay. Okay, easy. Sige, so ako din napapasalamat sa akay ni Sol Party List, kay Consyal Eddie Santos at sa ating mga kasama kay Kuya Ching, no? O ini po yung kayang wheelchair at tunay kaya ni Wish Granted ya po ini. Maraming salamat po sa bagong wheelchair, lalo na po sa akay ni Sol Party List, kay Pambansang Konsehal at saka kay Konsehal Eddie. Thank you po.